tay kapintasan, ta naglabasit day tarupam. Iday mo, anaahitan, sino katampi na ugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isagsaganaan. Met nga tay makibibiyang, no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta isuti na ngaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtig na mo analimed Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay ka den ang asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarog ken kandi ka payla amarmarne. Si kantay ka baknangan tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie karga na ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang rudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad kapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan anuno nangisip kudil mo, when no narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tatpintas anapudno. Naminsan nga altaw dapat
natae. Magkuskwak man, dito'y agad uri mga nagtog, pintas ko't inadiyawin. Dilat at nuwagi kamyo, tama sakit na dito'y tumento. Anyan, nga ilet ka, dito'y kainak nagluganan. Dirtsak mula abalisya, nga may titay berno agitwan. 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 Dukuraw jay bukel, tambo-tambo. Lunalabaga jay bukel, bugbugayo. Lunangisit jay bukel, takit kaldi. Nunasiling jay bukel, akal, akal. Nuna tangken jay bukel ay nyugday ka. Nuna sila jay bukel kamatis day ka. Nuna kulong jay bukel ibong day ka. Nuna kuti jay bukel sikong day ka. Dukuraw jay bukel, tambo-tambo. Lunalabaga jay bukel, bugbugayo. Lunangisit jay bukel, takit kaldi. Nunasiling jay bukel, akal, akal. Nuna tangken jay bukel ay nyugday ka. Nuna sila jay bukel kamatis day ka. Nuna kulong jay bukel ibong day ka. Nuna kuti jay bukel sikong day ka. Kulong jay bukel, ibong day ka. Noon nakuti jay bukel, sikong day ka.
nalapsat inis ma kitkimid ma nagtibayo to'y kaunga no tila nga tinet paudi ipamaginawaw sexy at ang wensan P60 yung ay na kailat makagargari umakit nga agpaiso napigsa pailat inababato makaalino ti patong na makapadugso pailat kinila agbabaketa isut kun nada kanya uray manoy uyawen dat di damit rikna tuy marikna agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa pudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at taglang awan sa pulin di kinasamit arakok na ken inage di bakit nasingsinglet nabangbanglu awan mintis uray nukuri bedet awan sa pulin minakinagaget dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti amot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manoy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya pumatol iti bakit kaskala at datlang awan sa pulin ti kinasam i arakog na ken inage di bakit nasingsingit nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet awan sa pulin minakinagaget lakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manoy uyawen da di damit rikna tuy marikna puno nga babaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat asawa pilyet tutay adot kwarta na uray bakit ako ribet-bet
Agpay sutay kun kunada uray bakit no masulay agwa nukut kude ay kumayet keda ay wen kut kudem kumagat kut kudem nagatel ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel ay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abungang era tatay bakla pasak mula magulimeg da Gentay babae nga bungang era sigurado pa'y nga skandalosa anang sabna mangigtikan ruban ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba indem kutun tital-talo kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungang era tatay bakla pasak mula magulimeg da tay babae bungang era sigurado pa'y nga skandalosa alang sabna mangigtikan ruba indem kutun ital-talo na minsan arabi anag night swimming kami dua kang tay nobyo anag gapuy jay Saudi inikat ko't pagan anay agraman braken pantik simakay isuna itirakit ngayon tugot mi makalagip, di matok ang nagpababa. Anyan ang nagmayat, kay ar-arami din na. Hindi ka lumungaw, ang yaskot agpag sa pugsat. Kinunak, kinkwana, o darling, naglaing ka. Sisid, Marino, naglaing neto'y nobyo. Iyon na natibaba, kalpasan na pangato. Naglaing, naglangoy, eksperto di boyfriend ko. Diakon, suksukat, ni Sisid Marino. Sumunog, arabi, inulit-nit nag-night swimming. Imo na ang nagpakleb, kalpasan na nagdatangat laeng. Pinasikat aklit isuna, nagluga nakitirakit. Kasla, helikopter, itinak, pinaramid. Sisid, Marino, naglaing deto'y nobyo. Iyon na natibaba, kalpasan na ang pangato. Naglaing nga aglangoy, eksperto di boyfriend ko.
Marino. Bayat inak panagsakay, itirakit yan tugot ni. Ngumato, abumaba, at daldaluyon daytoy bagi. Idita, madlaw ko, limok neng agbalawat. Timotok, gaya men, itirakit anag sa kaya. Sisid, Marino, naglaing neto'y nobyo. Iyon na natibaba, kalpasan na agpangato. Naglaing nga ang langoy, eksperto to'y boyfriend ko. Jako ni suksukat, ni Sisid Marino. Sisid Marino, naglaing neto'y nobyo. Iyon na natibaba, kalpasan na agpangato. Naglaing nga ang langoy, eksperto to'y boyfriend ko. Jako ni suksukat, ni Sisid Marino. Jako ni suksukat, ni Sisid Marino. Jako ni suksukat, ni Sisid Marino.
pagitan. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-graduate hanggang sa regional. Setyembre ang buwan nang kami ay maasay doon sa tuburan. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, sila ang aming kaaway. Mayroong isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matigil ang labanan, nang mahawi ang puso, bangkay ay nagkakalat. Umiga company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang Mr. Fighter sa tuburan Basilan. Mayroon isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, tuburan Basilan. Akala ko noong mundo ay katapusan, sa nagbabagang panglo, kampay di kamatayan. Umiga company ng Philippine Army, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Delta Company ng Philippine Marine, kami ang Mr. Fighter sa tuburan Basilan. Mayroon isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, tuburan Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang punglo, kampay di